Galveston, it's a beautiful island, you know. More of history, seafoods, nakaharami, and then yung mga Victorian houses. So yun yung reason bakit karamihan dito ay Victorian houses siya. Kasi open sea siya, mapapansin nyo. Yun lang ang nakaka-survive na building or bahay during hurricane. Kaya mga Victorian houses yung meron dito. Kasi siya lang yung makaka-stand for strong hurricane. Kumbaga, yung mga roofing niya is stone roofing, made of stone yung Victorian houses. So yun ang nakaka-survive sa hurricane. Yun yung reason bakit ang daming Victorian houses dito na historical. Hundreds yung taon na itinagal ng Victorian houses. Tulad mo kanina yung charts. So tulad mo kanina mga Victorian houses na pinuntahan. It's wonderful. It's wonderful Victorian houses kakaiba. So yun, napakaganda talaga yung mga Victorian houses na mapapansin dito. So please, what's this? Hello to Philippines. Hello. Hello Philippines. Hello, Philippines. Hello. Kamusta kayo? Can you get you anything else for right now? Yeah, we're just right here. Thank you. Hello everyone! So yun, nandito nga tayo ngayon sa Galveston Island. Oh, look at this! Downtown of Galveston. So yun, nandito tayo ngayon sa Galveston. Actually, maliit lang to na island dito sa Houston, Texas. Matatagpuan siya. Come on, go around! Run! Run! So yun, katatapos lang namin mag-glance sa Wallace G. and sa Tamputan namin. Ayun, Galveston. Malit siya na isla dito sa Houston matatagpuan. Na kung saan, dito na nagsimula yung Miss Universe sa Galveston. So dito, mapapansin nyo, ang daming mga Victorian houses. Bakit nga ba maraming Victorian houses dito? Kasi that time daw, yung mga nakasurvive lang dito ng hurricane ay mga Victorian houses. Kasi yung Victorian houses ay gawa sa konkreto. Pati yung mga bubong nila, di ba? Ayun yung sinabi ko kanina, mga Victorian houses. Kaya naging uso yung Victorian houses dito. Kasi nga open seas. Kaya siya lang nakaka-survive sa hurricane. So, yun yung reason bakit ang daming Victorian houses dito. Even the church and their buildings. So, that's the original building here in Galveston. So that's it for now in Galveston. Say bye! See you in my next video! Yay!